Kita mo na bang yung forever na seryoso sa'yong pagmamahal, na handang ialay ang kanyang buhay sa'yo? Hira na ngayon ang may forever, kaya pag nagmahal, ingatan mo nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. At kung makita ng yung forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Wala ka nang dapat pang itago, sabihin mo lahat ng totoo. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, na di lumala, kaya ayusin na agad. Kaya ayusin na agad.